Hello guys! Narito tayo sa Mungkok. Nagsa-shopping. Shamshu po. Nagsa-shopping. Nagsa-shopping kahit walang pera. Kasama ng kaibigan ko. Shopping po more. Kahit walang pera. Window shopping lang. Yan eh. Ikot-ikot lang kami rito. Kita puluh. Sige lang. Lakad-lakad na. Oo. Lang kalingan ako pekan na benihit ko. Ikot-ikot lang tayo rito. Nakayan na ka. Sa'yo na ka nagawas. Alas at sinigya. Dali na din. Ano, mga 30 minutes eh. Si Joy, Rosa, matutog ka ng... Baka ako mag-itiksan. Tapos yung may awa ko'y kwarta. Ano, mag-itiksan. Uban ka. Magliko-liko. May samsyo ko. Magliko-liko lang may samsyo po guys. Namin, ganahan ko. Ay, gusto ko makinit. Lagyan ka rin na pulo. Pagka na pag Domingo. Nagpilang 20. Oh, ito. Oh. Ito. Kaninin ko po na. Ganahan ko Ito. ito. Kamusta? Mga bag guys, oh. Asa man anilo di ara? Pasok tayo rito sa may bag. Cooler tinindot. Ito? Kaya ito. Ito maganda po nito. Ito naman. Wapit, ana. Ipangit man na. Anilo bagumi. Ito. Tingnan si ano bens ka na kung nindot mo color. Binag. Kari na lang siguro pang dago. Dago dago balik. Alanganin. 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 Pang batanon. Uy, ngayon sa baba, oh. Mamimili tayo ng bag rito, guys. Sige, ikot-ikot muna kami. Mula eh. Adi eh, bag are. Di aari nito. Oh. Wala man yung sinabi mo. Wala. Wala din. Baka pasukin mo sa loob. Ano yung Kopi. Kubin. Wala net. Kubin daw, kubin. Ayolah, kopi. Asan ba? Ano kapin? Huwag magudat ito. Ay, silang Ano na naman ari di ah. Kato na naman siguro. Hindi, paano kayo? Saglain. Oo, kanang, paano ba yung kanang magandang color? Wala naman tayong ginagawa eh, kundi ikot-ikot lang muna. Bawasan na. Ano kung ibang bibilhin mo ba? Bakit ko punta? Point purple kung nindot. Misjat tigab dalhon. Inig magkasal. Ayan, bigyan mo si Minda. Binigyan ko si Minda dati ah. Ewan ko.
Kanina lang. Lada. Happy siya. Sponsor. Kailan ba? Sa 4. Mag-attend ko kote. Sa 4. Ay, wow. January 4? Ano ba ni Purple te? Ayan. Yan no, dalawa. Gamon man to. Pag-isang. Guys, bili siya ng bag. Magkano? How much? $20. $20 guys. $20 lang. Ang bag, $20. Yan mo may nain Purple te. Ito. Pareha sila. Ay, pareho sila. Diyan may $20. huwam-huwam. Dungan po. Guys. Dungan o sa namuan. Da. Ito. Maganda rin Diyan yan. po gubaw ka ng Ay, yan mo eh. mayroon dito. $20 bag. Wala din doktor. Nindot rin ka rin ba? Oo. Pangyaw, you have another like this? No, no. This color. No others? No. Sabi na mo, what? Pero parehas na kulot. I ask you, Hey, where do you buy this? where? Here? Ah, it's a very long time ago. In Toncho, what is that? North Point before. Yes. Nagustuhan niya yung ito, guys. Nagustuhan niya yung Nagustuhan niya yung sombrero ko, guys. Tinanong ako, saan daw ako bumili? Matagal na po. Hindi na lang siguro purple siya. Ito, gold. Pakanya, yun ang kay Mins. Yan. And purple. Video ka mas nga. Sa'yo yung purple. Ay, di ka tumagda. Kamang ka. Kakay mo, mama. Pwede rin po ginani, pero may color. Pwede rin po na yun. Patuwa ko ni Ame yun. Pangit na kulay dyan. Maganda pa to. Oh, mano di pero parehas sa color Oo, ano hindi po. Magdungan ba dahil sila? Magdungan ba di po? Oh, magdungan! Ay, nako! Patinali na laman ka ha. Ano degdi? Ano degdi? Purple? Ayun. Okay lang. Madaghan ang $20 guys. Bag. $20. Ay, sasaban. May bukad. May 20. Well, equivalent into peso in how much? 100 ka pinggod. Hindi po di si 200 more than. Hindi si Jod. Ano yung tanawa mo rin kami. Sa malitin ka rin. Naaba ka niya. Ang pwede na po ni si Jadalhon. Okay na eh. Purple mo po niya. Pero ano, brown? Ha? Brown. Brown ba na? Brown purple. Lawang ikiya. Kaya. Parang na sila. Ukay-ukay. Kaniti mo niya. Gato imong giingon te. Ukay-ukay. Pero di Kani, mo ni. Ha? Oh, another Pero sa lang style. sa
Kanino naman ito? Pwede ba kung maukman? Another design, another style. Maganda rin yan eh. Parang ano, parang siyang ano. Oo, halin. Parang halinit. Yeah. Siyang halinit. Huso man ang kawote. Asa na ito? Dito. Sudah ipakakit na lang yan pa. Pwede. Kanino naman ito? Anak mo, maganda. Narito kami guys sa ano, sa Shamshupo. Ukay-ukay. Bakit daw? Asa to? Nakabayad ka na? Oh man good. Bakit ano sabi niya? Asa naman to? Kurot na bagwarta ng amit eh. Yes! Yes! Yes na yes talaga. Nakahurot kwarta talaga. Kaunting nalak. Ano kayo daghan ka bang kwarta niya? Ito na kwarta god. Ang agbag mga anilo. Punta kayo doon pa. Sabi kayo doon. May hinahanap pa kami guys. Oh, ito Crasco. Oh, Crasco. Kulit. Crasco net. Crasco. Broad. So kayo okay. Ah, guys. Ganda. best. Ganda ni. So nice clothes. Ay, oo. Ano bang ano nila? Tawag dyan? Ano mote? Ito na yan. Ako di na talawat eh. Oh, kanta yan eh. Ikaw, sa'yo. Nice clothes, guys. Makasya yan. Makasya yan. Oh, makasya yan. Makasya yan. Hindi nga pagkasal. Lagyan lang niya ng ano. Ayan, gandang damit guys. Lagyan niya ng ano guys, ano. Lagyan niyang balabal. Oo, lagyan niyang balabal. Magkano man daw yan? Sayang murah-murah, sayang monggo, spray queen na size. Size 160, 210 king size na sayang. Ha? Apa nih? Hello, good. Ang kuan naman ito. Bye-bye for this time.
Pila di ka minutes na.